ang mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan. Subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. By the way, dyan sa mga taga-DAET, yung mga malalapit dyan, available na uli ang free health consultation dyan. Sa CMD Center in DAET, sa Diego Linian Street, Barangay 7, in DAET, Camarines Norte. Hello kay Sir Dave Abel. Hello po sa iyo. Okay? So, yan. With our products, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, good news, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. And by the way, maraming salamat sa mga umabol pa ng product ngayon. Dahil by tomorrow ay close po tayo. Bali, ang CMD Center, nagko-close po kami dito sa Legazpi, January 1 and Good Friday. Ayan lang po ang closing namin. At ganoon din pala, December 25. Yan po. But all the rest ay lagi kaming open. Even on Sundays, we serve the needs of people. Kasi ang ating product, kailangan talaga. Ang dami nang nakapagpatunay na napakabisa ng ating mga produkto. Pero sa ngayon isang kwento ng kagalingan. Doon sa may mga iniinom na gamot, huwag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Na kahit na may mga iniinom kayong gamot, it's really not a guarantee na hindi na babagsak ang inyong health. Tandaan po natin yan. Madami na po umiinom ng mga synthetic drugs. Ilan na bang gamot ang iniinom nyo? Ang tanong, kayo ba ay gumagaling? Or nandyan pa rin ang sakit? Dito, pero ito pakinggan natin. Paano siya natulungan ng ating produkto? Okay, may bisita po ako dito sa aking office. Nakakatuwa talaga yung kwento niya kung anong nangyari sa kanya. Masigla siya ngayon kaysa nung pumunta siya dito. Siningi ko talagang mag-share siya ng kanyang experience sa paggamit ng ating product. Madam, yung iyong pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Lily Baldon, taga Washington Drive, Barangay 8. Nasa 62 na po ako, madam, ang edad ko. Ay, senior ka na rin. Pares tayo senior, ma'am. Oo. Ma'am, ano yung nangyari sa'yo? Ang kwento mo sa akin na na-confine ka. Bakit ka na-confine? Opo, na-confine ako ng 2 buwan, June and July. Yung July kung naibalik naman ako sa hospital, diretso na ako ng ICU. Kasi yung gamot po na tinitake ko, parang walang nag-epekto sa katawan ko, nawala yung appetite ko, wala akong tulog. Yun po ang naramdaman ko sa katawan ko. Tapos po nung July, yung July na paglabas ko ng hospital, tapos doon na po ako nag-take naman ng madami naman na gamot, na synthetic na gamot. Tapos ganun din, mas lalo, madaming dinagdag naman na gamot. Di yun po, naisipan ng asawa ko na, yung kumplituhin ko na yung CMD, nagamitin ko na yung miracle, CMD, yung tatlo power trio. Yun po, talagang ininom ko. Naramdaman ko sa pag-inom po noon, ilang araw lang, na 3 araw lang yata yun. Nag-epekto na, nagatulog na ako, tapos medyo nabawasan na yung sobrang wala na akong appetite. Nakakakain na ako ng maganda, maayos. Sabi ko, diretso ko na po yung pag-inom ng CND. Ngayon, parang masigla na ako. Masigla ka talaga.
Tapos po, kaya sabi ko, salamat sabi ko dahil may CMD. Tapos, inano ko na yung one set talaga, yung power trio. Oh, yun na talaga ang ginamit ko. Dahil dati, yung yung CMD lang, patak lang. Dahil 2005, yun ang ginagamit ko talaga, patak lang. Pero nang gumamit na ako ng power trio, yun na talaga, yung medyo na, yung ng katawan ko, maayos na. Tapos ngayon nga, nagpa-check up ako dito ng libre. Sabi nung doktora sa akin ng CMD, medyo ayos na daw yung sa heart ko. Hindi daw masyado yung, yung, parang barado, parang bawas na daw yung yung sa heart ko. Kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa sa CMD na yun na ang tinay ko. Kaya hanggang yun na lang ang gagamitin ko, CMD na power trio. Kaya hindi na ako mag-iinom ng synthetic na nagamot dahil sobra talagang naranasan ko na nawala yung side effect, nawalan ako ng appetite. Tapos minsan gusto ko magsalita, yung salita ko parang nawawala na yung iniisip ko, hindi ko maisabi. Sabi ko, Diyos ko, anong ba ito? Natatakot na ako sa buhay ko. Na biruin mo, sa pagsalita ko, may epekto. Yung sa pagtulog ko, may epekto. Yung sa appetite ko, may epekto. Sabi ko, ano ba yan? Mamamatay na yata ako. Sabi mo, para ka nang masisiraan. Masisiraan, para akong nang masisiraan ng bait sabi ko, Diyos ko, biruin mo yan, walang tulog, walang kain, tapos yung pagsalita mo, mahina pa yung katawan ko. Di ngayon, ayos na po ako. Kaya salamat po sa power Pero may trio. sinasabi kang nung na-confine ka, may ka rin na, so sabi mo ma'am na, ayun, may sakit din. Yung kapitbahay ko na nagkasakit din na kumari ko na nagbumpain din siya na talagang yung para bang matanda na siya na mahina na siya maglakad. Yung sinabihan ko siya, sabi ko, Madi, ako baga sabi ko, nagsi-CMD. Mag-CMD ka din, sabi ko, malakas talaga sabi ko yan sa katawan. Tapos maganda sabi ko ang epekto. Di ngayon, sinunod niya ako na pagsunod niya sa akin, ayun, baga tumaba na yung kumari ko. Dahil may CMD daw doon sa Kamalig. Masigla na rin. Opo, yun na din niyang ginagamit, CMD na Ma'am, maririnig ito ng may mga problema sa kalusugan. Anong ma-advise mo po sa kanila? Ang may advice ko, madam, sa kanila, subukan po nila yung Ayun, naputol na pala yung kanyang testimony. Pero anyway, nakakatuwa. Na just imagine, 2 beses siyang tinakbo ng ospital. Sabi niya, yung unang takbo sa kanya ng ospital, nang lumabas siya, marami siyang gamot na iinumin. At next month, tinakbo na naman ang ospital. Nasa ICU na siya. Ibig sabihin, lumala. Oo. At nadagdagan daw yung mga iniinom niyang gamot. Pero anong nangyari? Para na siyang masisiraan ng bait. Hindi na makatulog, nawala ng panglasa, panghihina, buti na lang ay napapakinggan nila yung ating program. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Pero ito, tingnan natin sa may mga sakit sa puso. Oo, kaya ng oras natin. Pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin ako sa DAET, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po 2 ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako naimatay po ako nung dinala po ko sa provincial hospital dito sa DAET.
at nawalan po ako ng malay at nang ito-de-echo po nila ako, yan po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement at sa katarantahan ko po naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako ng yun po sa charity, nakapasok naman po ako. Actual po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ako dyan sa clinic ng CMD sa Jegolinian. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalukay yung tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days ay grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog. Ay, grabe ma'am. Pabangon-bangon. Every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi ihi ng ihi. So, hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na nga namamalayan anak ko. Andiyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako. Hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. Oo. Na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April, ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So, ibig sabihin, bago pa lang yung paglala niya, sir. And minsan, kaya-kaya mo lang. So, kaya nahimatay kayo. Pero ano na po talagang pakiramdam ko masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo. At yung pain po ng puso ko iba na talagang parang laging umaalon. Nangihina ka talaga. May mga iniinom ka noon na synthetic drugs? Marami po, 5 klase po araw-araw. Pero Huwag ka na mag-mention ng pangalan ng... wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, Ilang buwan pong iniinom mo yun? since April po, nag-ano po ako. Tapos nung at kinakapos din po ako sa financial, itinigil ko nung maano ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakaano na nga po ako, nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin ay binubusiaw parati na wala na siya. Saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa toilet. Balik-balik pa ako sa toilet. Yung parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko kasi mga kulay puti sa kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko. Hanggang po ngayon, siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala bang 2 weeks? Isa po, maganda na. 2 weeks pa lang. Oh, ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga. Yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong Ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Anong message masasabi mo sa mga maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko,
na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawalan ng pag-asa kasi nandyan po ang ating nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa doktor, tapos inihingi ko yung medical certificate, yung reseta. Lumalapit po ako sa mga government agencies natin, gaya ng Dong Tulong, ng Malasakit, ng DSWD. Handa po silang tumulong sa mga kagaya nating kinakapos sa financial para po makasurvive tayo sa ating mga maintenance. So, yun po ang ginagawa ko. Kaya wag po kayong mawawalan ng pag-asa na mahirap kayo, wala kayong pera, wala na kayong malalapitan. No, subukan nyo po, tatagan nyo po ang loob nyo, alisin nyo ang hiya ninyo. Kasi ang national government naman po natin is handang tumulong sa mga nangangailangan. May budget po ang ating DOH para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Andyan po sila. At yung pong mga natural medicine natin, gaya ng CMD, napakabisa po, napakalaking tulong po sa atin. No need na po kayong operahan, gumastos ng kung magkanong milyon halaga ng pera. No need na po. Andito po ang CMD para makasave po tayo sa ating mga gastusin po. Para po sa... Ang CMD nga po is pangmasa Kasi yung presyo po niya, nag-try na rin po ako sa ibang naturopathy kasi pero yung presyo po talaga niya is ang mahal po talaga. Pero ang CMD po, pangmasa ang presyo. Effective po. At kikita po kayo kung gugustuhin po natin. Pang negosyo po, pang kabuhayan, pangkalusugan din po natin. Pangalan po uli? Si Mr. Ferdinand Tondo po. At maraming salamat po talaga sa CM. Ayun, di ba? Akalain mo yan na grabe ng problema niya sa kanyang puso. Pero ilang pa lang, 2 weeks pa lang, nagtitake ng ating product, The Power Trio ay nakakaginhawa na kaagad, lalo na ngayon. Hello kay Sir Manuel Bulawan. Happy New Year po sa lahat, okay? So, salubungin natin, ang 2025 na tayo ay healthy. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, ulit-ulit tayo na nag-i-invite sa inyo. Subukan nyo po ang aming produkto, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. And sa mga taong nahirapan na magdumi sa ngayong panahon, ito, maaasahan ang ating CR Juice o pang-detox po talaga. Huwag tayong papayag na hindi tayo nakakadumi araw-araw. That can cause a lot of health problems at pwede kayong maging kandidato sa colon cancer. O, di ba? Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, eto na, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, nako, panahon na. Palitan nyo ng HCI coffee. This is alkaline because of the minerals na nandyan, okay? So, ang bilis ng oras, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa Catbalogan, hanapin nyo lang ang CMD Center at 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. CMD Office sa Tacloban, sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctor's Terminal. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Joanne Asaytuno, isang DHW sa Humapon, Legazpi City. Sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. At ito na ngayon, yung ating iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane,
Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Lolito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si Amri Santo at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipukot, Camarines Sur at top JC Marketing. L&L Building, Bulalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Kati Sasil, Binanuhan, Camarines Sur. Okay. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan. Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma. Rosalina Torrepalma, San Roque Bato, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, si Ambistaki Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes at sa NAB Wellness Center, Barangay 7, Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes at sa Masbate, si Ambistaki Center, 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Sa Ma'am Aida Amor Sarilla, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. In front, Barangay Hall, Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Kumadkad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD Office at yan, kay Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel. Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Richelle I. Cardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Okay, and may CMD Center din tayo sa Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. So, 1st District, Obalbay. Andyan si Ma'am Cathy Credo sa 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Staki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay, Albay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Of course, yung aking center dito sa Legazpi City, 2nd floor, CMD Office or NAB Wellness Center. 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at top Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Andyan din po sa Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, nito. Andyan si Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig at
ZMD Office, 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store Centro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi City, Marino, Purok 4. Panoypoy, Kamalig Albay. Ma'am Cindy Toledo, Icardo, Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, andyan sa Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, CMD Office, 2nd floor. Sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Office tayo. Sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentena Palacio, and Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, sa Gaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Hilary Halde, sa Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Actually, kailangan pa natin ng dagdag na mga retailer, na mga gustong gawin ang negosyo natin. Napakaganda po ng ating product. Hindi kayo mapapahiya. Nakatulong na kayo, makakatulong kayo sa inyong mga kakilala. Matutulungan din po kayo. Hello kay Ma'am Juliet Sarampote, okay? So yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po. Happy New Year sa lahat po.